So welcome back to my YouTube channel, mga kaneneng B. Parang neneng B ang kanyang katawan. So kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, subscribe mo na and click the notification bell para update ka sa susunod kong video. Update ko lang kayo mga kaneneng B. So naka 500 subscribers na po tayo in 2 weeks. So sobrang saya ko po kasi umabot tayo ng 500 subscribers. So, sana magtuloy-tuloy pa yung pag-suporta nyo sa akin. Dahil naka 500 subscribers na tayo mga kaneneng B. So, itong challenge na to, papahirapan natin ang aking sarili. So, ayun. Kakanta ako mga kaneneng B. Habang kumakanta, meron ako ditong Polvoron. Ano akong Polvoron. 15 pieces to mga kaneneng B. Siyempre, ubusin natin to habang kumakanta ako. Ayan. So, wag na nating patagalin pa. Pahirapan na natin ang sarili ko. So, sorry sa mga makakarinig ng boses ko kasi Try ko lang. So, let's do this! So, play na natin mga kaneneng B ang kakantahin natin. Kakantahin ko pala. Dapat hindi na kaneneng B, singing B na. No. Looks like we made it. Look how far we come, baby. You might take the long way. We knew we'd get there someday. They said I'll bet they never make it, but just a little What the fuck? has holding on. We're still together. We're going strong. We're gonna run to the one I belong to the one I want for life. We're gonna run to the only one I dream. Oh, the one I dream. Nothing better. We be the all together. I gotta be with this same. The look we be with them. This same. I bet they never make it, but there's a little cat and holding on. We stay together. They're going strong. Do you wanna run to the one that I belong? Oh no! To the one I want so love. Do you wanna run? Love, the only one I need. Oh, you're the one I need. Good night.
ko kasama, baby. Hindi lang makakalimutan na talaga. Ayan mga kaneneng B, hindi natin naubos. Ilan lang yung nakain ko kasi yun lang talaga yung kinaya. So dyan na nagtatapos ang ating video mga kaneneng B. Shoutout nga pala kay Darwin. Nakalimutan ko yung apelido mo. Sorry. Shoutout sa'yo. So sa lahat po ng hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo. So ayun, sana nagustuhan nyo ang aking video. Kung gusto nyo, gawin nyo din sa inyong mga bahay habang quarantine pa. Para matry nyo din kung mahirap ba o madali yung ginawa ko. Thanks for watching mga kaneneng B. Bye! Boom! Parang neneng B ang kanyang